Makikita nyo dito guys, yung Jones Bridge, may mga ano na linya, parang nasa airport, parang yung runway ng airport, alam niyo yun. May mga ilaw-ilaw na siya dito sa indication of the line, where hindi ka pwedeng lumagpas sa mga linya na yan. Siyempre, kung lumagpas ka, di disgrasya. So ito na yung tapos ng ilaw. So every classical baluster railings may mga ilaw siya sa baba. Pinapaganda pa nito yung kulay niya at disenyong dahon. Kaya napakagandang tignan lalo na sa gabi. Yung single lang yan, single light. Patapos na kasi ito wala pa to dati. Patapos na. Alam niyo kung ano yung bago? May ilaw na rin yung mga halaman sa gitna. So sa baba meron din. Ayan. Ginagawa pa hanggang ngayon, hindi pa talaga tapos. Ang galing. Kasi every line may ilaw. Hindi kaya yan ng kuryente. Malaki yung consumo ng kuryente. Para siyang modernized na Spanish colonial ganun. May pagka pangalan nito old Spanish plus runway ng airport ganun. Joke lang. Tingin tayo dito. Ano ba yung sasabihin ko dapat? Hindi, yung mix ng Spanish, old Spanish style tsaka modern world ganon. So tignan nyo na lang dun. Isa doon, isa, lima, isa, lima, isa, lima, isa. Bali gitna yung So hindi, kasi yung nakita ko dun sa pictures, akala ko taglilima lahat. May mga tag-isa din pala. Paumaga na. Ang aga ko kasi nakarating dito. So yun? Chinese town na ba yan? Ang aga ko nakarating. Siguro mga alas 3 ng umaga. Kasi sumakay ako ng Florida Galing pa ako ng Ilocos Norte. So ito lang gagawin natin maghapon. Tapos uwi na rin ako ng gabi. Ayan, nakakapagod. Sana
Magka 100,000 views tayo nito. Para sulit yung punta natin dito. Nakonsensya pa ako. Sige, tawid na tayo. Dami nating dinadaldal eh. Basta yung part na to parang hindi may nila eh. Kasi may ano na din dito, may Chinese arc. Chinese arc ba? Chinese boundary. Chinese town. Whatever you call it. Para na siyang mix ng Hong Kong, ganun. Hong Kong style. May Spanish, may modern, may Chinese. Ayan, halo-halo na. Tapos may Pilipino. Dito na natutulog yung mga trabahador. Bakit? Ayan. Nauubo pa si kuya. So ito lang ata bago. Ito lang ang bago na nakita ko. Yung nilagay nila na mga ilaw sa line. Tsaka mga ilaw dun sa mga halaman sa gitna. Ito nakita nyo na dati. Tsaka ito. Nakita nyo na siguro sa mga ibang vlogger. Ito yung bago. Mga light. Ewan ko lang bago sa inyo. Yung mga nakapanood na ng mga latest update ng mga ibang vlogger. Ayan, patawid na tayo. Hindi ko alam kung saan na to. Kasi hindi naman ako taga dito eh. Yung mga yung mga nagpupuna sa akin, pagpasensyahan nyo na kasi hindi naman ako taga dito. Kaya hindi ko alam yung mga location. Tsaka may ginagawa pa pala sila dito. Magkabila. Statue. Ewan ko lang ano yan. Symbolize. Kung yung mga nakakaalam kung ano yung nilalagay dito. Yung statue, yung symbol niya, or yung mga tao na nilagay. Paki-comment naman please. Anyways, tinanong ko kanina sila kung anong pangalan ng statue. Hindi naman daw nila alam yung pangalan. So ito, napakaganda ng nilalagay nila. Tas may ilalagay pa silang ibang ewan ko lang kung ano pa yon. So ito na itsura ng Jones Bridge sa umaga. So yung gamit kong camera na ngayon is yung DSLR.
So ito yung sinasabi ko kanina, nandyan ako kanina. So ito yung baba ng Jones Bridge. So may underpass pa pala siya dito. May tubig. Nilinis na ata nila to, may nag-vlog nito eh.